Nakipag-ugnayan po sa pulisyang LGU po nila kaugnay ng kumakalat na banta sa social media. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Nakikipag-ugnayan ng pamahalaang lokal ng Santa Maria sa Santa Maria Police Station kaugnay ng kumakalat na video sa social media na naglalaman ng umano'y banta sa mga estudyante. Ayon sa opisyal na payag ng lokal na pamahalaan, agad nang kumikilos ang kapulisan upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga mag-aaral. Kasabay nito, nananawagan ang LGU sa mga residente, lalo na sa mga magulang at mag-aaral, na manatiling kalmado at iwasang magbahagi o mag-forward ng naturang video upang hindi na ito makapagdulot ng karagdagang takot at pangamba. Pinayuhan din ang publiko na agad makipag-ugnayan sa Santa Maria Police Station para sa anumang emergency o may mahalagang impormasyong may kaugnayan sa insidente. Patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon habang isinasagawa ang kaukulang verifikasyon at mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa bayan. Kasama mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.